In the Philippines, passing the bar examination is a distinguished achievement. While thousands take the exam each year, only a portion earn the title of lawyer. Ronald experienced that challenge firsthand. After failing the bar on his first try, he faced a setback, but not the end of his dream. Taong 1997 po nang ako po ay gumraduate sa kursong Bachelor of Science in Physical Therapy. At noong taong 1998 po ay pumasa naman po ako sa Physical Therapist Licensure Examination. Nakapaghanap buhay din po ako at nabigyan ng posisyon bilang Clinical Supervisor. Nung ako po ay naging supervisor, hindi ko naman po napapabayaan ang pagtupad ko ng aking tungkulin. Ako po ay kagawad sa pagsamba ng kabataan at the same time po ay iskan din po ako. Nakapaghanap buhay po ako mula 1998 hanggang year 2000 po. He initially took up physical therapy as a stepping stone to becoming a doctor. However, their family situation meant that the dream had to wait. Ang aking mga kapatid ay nagsisipag-aral pa at hindi po biro ang tuition fees sa kursong medisina. Naisipan ko po para hindi naman ako maging liability o pabigat ng pamilya, ay tumulong na rin po sa negosyo ng aking mga magulang. Nung ako po ay nagre-report na sa opisina po ng aking pamilya sa security agency, malimit ko pong marinig sa aking mga magulang ang mga patungkol po sa mga kaso. Kaso ng gwardiya na meron pong labor case, meron din pong mga kliyente na delay po o hindi nakababayad po sa napagkasundoang kontrata. Doon ko po napagtanto na marami pa po akong hindi alam, katulad ng mga terminong legal, kaya nag-decide po ako na magbuklat po ng aklat ng mga lawyer po. Nakapagpasya po ako na imbis na medisina po ang kunin ko, ay nag-enroll po ako sa College of Law. At mas makatutulong sa aming negosyo kung meron pong isa sa amin ang may alam sa batas. The decision made his family proud and happy. They fully supported him and believed he would succeed. Nung nagsimula na po akong pumasok sa College of Law, ay hindi ko po akalain na ganun karami po ang babasahin po. Napilitan po akong bumasa ng daan-daang pahina sa loob lamang po ng ilang oras. At isa pa po dyan ay yung hirap po, pagpupuyat, hindi lamang memorization, kundi kailangan talagang i-analyze mo kung ano po yung binabasa ninyo at paano mong i-interpret at i-apply balang araw po. Po ay nag-aaral ng law ay ako rin po at the same time nagtatrabaho sa aming security agency po namin. Mahirap po talaga kapag habang nag-aaral ay kailangan i-manage po ang aming negosyo. Ayaw mong mapabayaan. Hindi po ako nagpapahadlang. Inuuna ko po ang pagsamba talaga. Kung nataon po na merong klase o may iba pang pananagutan, ang pinakamahalagang pananagutan ko ay sumamba po. Sapagkat sa paglilingkod sa Diyos, diyan ka nagkakaroon ng karagdagan lakas. Basta nasa sayo ang Diyos, andun ang lahat. Siya po ang nagbibigay ng lahat sa atin. Sabi sa atin ng Biblia, hindi mo ba alam na ang Panginoong Diyos ay nasa ating panig? Hindi natin dapat kalimutan yon, mga kapatid.
Lalo na kung dumarating ang problema sa buhay ninyo. Tayo bilang mga iglesia ni Kristo, ito ang dapat natin laging tandaan anuman ang dumating sa ating buhay. Ang Diyos ay nasa ating panig. Kaya nung sabi sa atin ng Biblia, ang dapat tayo ang kumbinsido sa ating Panginoong Diyos. Pagka ganyan ang ating attitude, mga kapatid, hindi kayo mamumroblema ng napakabigat. Kasi kumbinsido kayo na ang Diyos ay tutulong sa inyo. Kaya tayo hindi dapat na nawawala ng pag-asa anuman ang dumating sa buhay natin. Kasi ang sabi ng ating Panginoong Diyos, sa sugo at sa gawain ng sugo, ano raw ang gagawin sa atin? Tutulungan tayo. Paano ka mabibigo? Matagumpay na kanang kamay ng ating Panginoong Diyos ang hahawak at aalalay sa bawat isa sa atin. Ang Diyos ang ating kasama, siya ang aalalay sa atin, hindi niya tayo pababayaan. Ano lang kinakailangan, mga kapatid? Manghawak tayo sa Kanya. Magtiwala tayo sa Kanya. Sampalatayanan natin ang magagawa ng Diyos sa atin. While immersed in his studies, Ronald was already putting his knowledge to use, helping navigate the legal challenges facing his father's security agency. Habang ako po ay nasa law school, ay humaharap na rin po ako sa mga usaping legal. Dahil ako na po ang representative ng kumpanya, nabawasan po ng trabaho ang aking ama noon. Kaya alam ko po na proud po siya. Amid the paperwork and the pressure, another trial came. November 2003 po ay napag-alaman po namin na ang aking tatay ay may cancer. Labis po akong nalungkot nung nalaman po namin na may cancer siya at kalaunan ay pumanaw po siya. Ang aking ama po ang inaasahan ko na una po na matutuwa po kung ako po ay makapapasa sa law school po. At the time of his father's illness, the family was unaware that their house payments had fallen behind. Ronald stood on the brink of losing everything at once. Halos ma-foreclose po ang aming property. Kasabay pa po niyan, iba't ibang problema at suliranin sa aming kumpanya. Namatayan kami ng gwardiya, nanakawan ng kanilang pinagtatrabahuhan. Lalo po ako nagporsige na magtapos ng kursong abogasya. Naglaga kami ng pag-asa at pagtitiwala sa magagawa ng Diyos. Yan po ang pananampalataya ng aming pamilya. Malaking bagay na ako po at ang aking pamilya ay kaanib sa Iglesia ni Cristo. Sapagkat habang kami po ay sumasamba, lahat po ng problema at suliranin ay naiibsan. Ang pagsamba po ang pagkakataon para makapag-contemplate, magbulay-bulay at mag-reflect kung ano ang dapat nating gawin, na ang lahat ng problema at suliranin ay ating malalagpasan, maglagak lamang tayo ng ating pag-asa at pagtitiwala sa ating Panginoon Diyos. Pero ipinagagawa sa atin ang ating Panginoong Diyos para daw tayo, masiyahan sa buhay. Magiging maligaya, magiging mapalad tayo kung ano raw? Nagtitiwala. Ano pa? Nanganganlong. Kanino? Sa Diyos. Kaya alam niyo, pagka dumating ang problema sa atin, huwag ang isipin natin negatibo. Laging positibo. Paano po yun? May Diyos ako. Nangako ang Panginoong Diyos sa akin at sa gawain ito. Ibig sabihin, lahat tayo makikinabang. Kailan? Kailangan lang tayong magtiwala. Kinakailangan lang tayong manganlong sa ating Panginoong Diyos.
Kaya sa Diyos tayo magtiwala, manalig, manghawak ano man ang mangyari sa ating paligid. Wala po kaming kaalam-alam na na-foreclose na po pala ang property. Sa awa po ng Diyos, nung panahon po na yon, ay may condonation program ang Pag-ibig. Kaya imbis na magbayad po kami ng penalties at interest, ay yung principal na lamang po ang aming binayaran. At hindi lamang po isang bagsakan na bayad po yun, kundi nasa 4 years po namin binayaran. Kaya naging mas magaan. Despite the many trials he faced, he pressed on, carrying the weight of his family until he graduated in 2009. Before he could become a lawyer, one final step remained: the bar examination. Habang nagre-review po ako para sa bar exam, andyan po yung sakit sa kakulangan sa pagtulog, bumasa ng daan-daang pahina sa loob ng magdamag, mag-memorize, manalangin, magpanata, hindi po nawawala yon. Despite his efforts, when the results were released, his name was nowhere on the list. Hindi po ako nawalan ng pag-asa. Taong 2011, nagpasya rin po akong kumuha ng bar exam. Nakapaghanda po ako. Hindi po mawawala dyan ang pagpapanata po. The day of the bar exam came. Nagkataon pa po na masama ang aking pakiramdam dahil ako po ay may lagnat. Nung kumukuha po ako ng bar exam, tinry ko pong sumagot ng mga ilang tanong. Nahihirapan po ako ng panahon na yon. Iniyoko ko po ang aking ulo. Taimtim po ako nanalangin sa Diyos. Naramdaman ko po ang presensya ng Ama. Sinamahan niya po ako. Dapat ang paraan ng ating pamumuhay ay ayon sa hinahanap ng Diyos sa atin. Kung ano yung paraan na karapat-dapat na mula sa Kanya, yun ang ating gawin. Yun ang itinuturo sa atin ng Biblia. Alam niyo, sa isang madaling salita, mga kapatid, ayaw ng Diyos na tayo ay stagnant. Ang gusto ng Diyos, tayo ay progresibo sa ating paglilingkod sa Kanya. Ginagawa natin yung lahat ng mga bagay na Kanyang ipinagagawa sa atin. Kaya tayo, mga kapatid, hindi lang tayo dapat aktibo sa pagsamba. Dapat din tayong aktibo sa mga gawain sa loob ng iglesia. Dapat nakikitang tayo ay tumutulong sa pagmimisyon, sa paghikayat sa mga tao para magbalik loob sa ating Panginoong Diyos. Sapagkat ang hangarin ng Diyos, mga kapatid, hindi lang tayo ang maligtas, kundi ang lahat ng ating maaakit. Sapagkat napakalapit na ng araw ng paghukom. Kaunting panahon na lang, darating na ang ating Panginoong Kristo. Dapat yung lahat ng hinahanap ng Diyos sa atin na dapat nating gawin, gawin na natin ngayon. Sapagkat yan ang makapagbibigay kasiyahan sa Diyos pagka tinupad natin yung ating mga pananagutan sa Kanya. His perseverance was finally rewarded. Ronald passed the bar exam. Dumaan po ako sa kapilya, nanalangin po ako. Nagpasalamat sa ating Panginoong Diyos. Nagpasya po ako pagkatapos ng bar exam para magpahayag na ako po ay tatanggap ng tungkulin bilang katiwala ng grupo. Eventually, he progressed from serving as a group overseer to becoming a deacon. Noong taong 2013 naman, October,
ako po ay pumasok sa Public Attorney's Office. Taong 2017 nang ako po ay bigyan ng mas nakatataas na posisyon bilang Section Head po sa Special and Appeal Cases Service. Ang aming division ay in charge po sa apila sa Office of the President, sa Court of Appeals at Supreme Court. Bagamat abala po kami doon sa aming paghahanap buhay, kami po ay namamahagi ng babasahing pasugo at kapag ka meron pong pamamahayag ay naisasama po namin sila. Hindi po hadlang yung pagkakaroon ng tungkulin po sa paghahanap buhay. Yan pa nga po ang nagiging source po ng lakas ko. Yan din po ang bumabakod para hindi tayo mawalay po sa paglilingkod sa Diyos. Ang sabi sa atin ng Biblia, kapag dumating sa inyo ang mga pagabag, ituring ninyo itong isang pagkakataon sa dakilang kagalakan, di ba? Hindi ka malulungkot. Matutuwa ka. Kaya hindi ka susuko. Kailangan lalo mong patatagin, di ba, ang iyong pananampalataya. Para nang sa ganun, lahat ng pagsubok na darating, kaya mo nang mapagtagumpayan. Kasi alam namin, tumaraan kayo sa pagsubok. Alam namin, meron kayong mga kapighatian na tinitiis. Pero ang hinahanap ng Diyos sa atin, pagpakatatag tayo. Ano dahilan at dapat tayong magpakatatag? Sapagkat ang Panginoong Diyos natin laging nakahanda na tumulong sa atin. Hindi niya tayo pababayaan. Their family security agency continues to serve the public today. Despite the demands of work, their family remains active in fulfilling their church duties. Naipangako ko po sa Diyos. Lalo akong magtatalaga sa tungkulin. Dahil yan po ang magsisilbing lalong kalakasan ng ating pananampalataya, makatapos tayo ng ating lakbayin